So, what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So, ang menu natin for today ay chicken coconut with cheddar sauce. So, ito po ang ating mga ingredients. Siyempre, hindi mawala ang chicken. Ang ginamit natin ngayon ay leg thigh part. And then, ang ating soup stock, cooking oil, and then, siyempre, ang ating grated cheddar. And then, ang coconut powder. And then, gagamit din tayo guys ng butter, white pepper, salt, chicken powder, white sugar, ginger, onion, and garlic. And lalagyan natin guys ng fresh chili. So ayan ang ating mga ingredients. So simulan na natin mga guys. So first step na gagawin natin guys, i-grill muna natin ang ating o i-prito sa frying pan ng ating chicken. So maglagay lang tayo guys ng cooking oil. Lagyan lang natin ng salt and pepper. Mix natin guys. Then pag nilagyan natin salt and pepper guys, deep fry na natin dito sa frying pan. Takpan natin guys para hindi tumalsik ang mantika. So pagka ganyan guys na medyo na i-fry na dyan, i-flip lang natin guys. Then takpan natin para safety tayo guys at hindi tayo magalansikan ng mantika. So after nyan guys, i-add na natin ang chicken. Kanya lang cook nyan, dahil medium well, dahil lulutuin pa naman natin sa sauce. Kumbaga sinerve ko lang siya guys. Okay guys. So next step na gagawin naman ngayon natin guys, gagawin na tayo ng sauce ng ating chicken. So, ilagay natin ng butter. So, habang pinagme-melt natin ng butter, pwede na natin ilagay yung garlic and ginger and white onion. So, hintayin natin na lumabas yung aroma o mag-golden brown ang ating onion, garlic, and ginger para mas masarap ang ating chicken with coconut in cheddar sauce. So after natin ma-saute guys, lalagay na ngayon natin ang soup stock. Chicken soup stock, coconut powder, sugar, chicken powder, white pepper, salt. Then lalagay na natin ang chicken guys na ating dinip-fry. Then ang ating fresh chili, ating grated cheddar sauce. Guys, hintayin na natin ma-well done within 10 minutes guys. So medium fire lang guys para hindi dumikit or masunog ang ating sauce. So after 10 minutes guys, done na ang ating chicken with coconut cheddar sauce. Wow! So kusa na siyang lumapot guys dahil sa coconut and cheddar sauce. So let's plate mga guys. So unahin natin ang chicken. Lagyan natin guys ng toppings na chili. So done ang ating chicken. So well done ang ating chicken with coconut and cheddar sauce. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.